Sa CLTV News ngayon, 4 taong gulang na bata, pinatay ng kambal na kapitbahay dahil sa pinag-interes ang cellphone. COVID-19 vaccine simulation para sa healthcare workers isinagawa sa JBL Hospital. IATF, sinabing 70 milyon Pilipino ang target mabakunahan hanggang Desyembre. CDC Chairman at dating Angeles City Mayor Edgardo Pamintuan, inaming may nag-uudyok sa kanyang tumakbo bilang alkalde sa Ciudad Angeles. At LGBTQIA+ month celebration, idinaan sa feeding program para sa COVID frontliners. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako si Justin Dizon at narito na ang mga malalaking balitang nakalap ng CLTV News ngayon. Mga kabalan, mga karehiyon, isang maselang balita po ang bumulabog ngayon dito sa ating lalawigang Pampanga. At ngayong araw na ito, naibalita ho yan live kanina ng ating kasamang si Paulo G. Santos. Ito ho yung tungkol sa isang 4 taong gulang na batang walang awang pinaslang ng dalawang magkapatid. Kambal ho ito, 8 anyos yung edad nila dahil dun sa cellphone na nais nga nilang nakawin. At para po sa karagdagang detalye ng balitang yan, makakapanayam natin live sa ating programa ang ating reporter na si Paulo G. Santos. Paulo, magandang gabi sa iyo. At ano na ba yung latest update na nakuha mo dyan sa crime scene, doon sa senaryo kung saan nga ito pinatay itong 4 na taong gulang na bata? Paulo G, balikan nga natin itong naging senaryo. Ika nga, nabanggit mo kanina, February 16 nang mawala at hanapin itong 4 na taong gulang na biktima. At yung hindi nga nila sukat akalain, nandun nga pala dun sa bahay ng kanilang kapitbahay at pinaslang, karumalduman na pinaslang dahil dun sa pinag-interesang cellphone. Mm-hmm. So, February 16, alas 4 daw, mag-iigib lang sana ang ina at nagkaroon ng biruan yung magkakapatid, 3 magkakapatid, kung di ako nagkakamali, pangalawa itong nawawalang si Kian at nagawang lumabas ng bahay. At kwento nga ni Aling Angela, nung pagkalabas ng bahay, siguro kisak mata yung bilis ng pangyayari, nagulat na lang wala yung bata. So, ang unang naging rumisponde agad itong ina, tinignan sa paligid, walang nakita at nang umabot, kumagat yung dilim, Justin, saka naman nila siniyasat yung kapaligiran, gayon na rin yung kuha ng CCTV dito sa Sitio Gubat. Pero nagtataka sila dahil doon sa paglabas-pasok nitong mga tao dito sa kanilang sitio na alam naman natin isang resettlement site ito, Justin, housing project, wala silang nakikita na Kian na naaninag nitong CCTV camera. So, alam mo, yung unang kutob pa lang ng magulang nito, andito lang sa pasilidad, dito sa bisinidad ng mga bahay dito. So, may hinala na, may kutob na sila na ganon. Kanya nga lamang, Justin, kinabukasan, dahil nga sa pagpupursige nila na ito kaagad na makita, nagawi pa sila, tumawid sila ng barangay hanggang umabot dyan sila sa compact tree ng PNP at inanunsyo nga ito sa lahat ng social media gaya ng binabanggit ko sa iyo, Justin, naipost yan dahil ilan din dito sa mga magulang nag-aalala yung 4 na taong gulang saan kaya ito pupunta at misteryo talaga dun sa kanilang lugar kung papaano nawala ito. So, finally, Justin, noong February 17, gabi daw yon, bigla na lang, Justin, itong dalawang magkapatid, si Kevin at saka si Mark, lumabas ng bahay nila. Tapat lang mismo ito, Justin, ng kanilang bahay. At nagulat siya yung hindi dating yung aura nitong dalawang magkapatid, kakaiba. Nauna pala yung tricycle na nagpark. Nag-aabang sila kung sino kaya itong darating? Sino kaya itong bababa? Pero nagulat itong si Angela dahil walang bumaba dun sa tricycle. Dahil alam mo, pagka may hinahanap ka, Justin, nandun yung pakiramdam na anumang oras. Pagka may dumating sa bahay mo, andyan na yung hinahanap mo. Pero lumapit itong si Mark, dun sa si Mark at saka Kevin, at tila baga nagpapaliwanag na aalis muna kami at pupunta kami ng ospital. At nadulas daw itong si Mark. May nabanggit siyang bibisitahing bata. Tapos biglang bawi.
ay yung tatay pala namin nasa JBL, pupuntahan namin. So, doon pa lang, kinutuban na talaga si Angela. Nakakapangilabot ito, Justin, habang kinukwento ko no? At yung sumunod na senaryo, King Kapampangan, sinang kanyang ginulot pero inobserbahan Lumikod ito pero minanmanan niya kung paano yung susunod na mangyayari. Nakita niya, itong dalawang magkapatid, Justin, may binuhat na bagay na tinitignan niya kung ano kaya itong binuhat nitong dalawang ito. At umalog daw yung tricycle. Pagkaalog, Justin, sabay alis. Pero dun sa kutob niya na may malaking problema dun sa pangangatwiran nitong dalawa at para bagang may tinatago, sinundan nila yung tricycle and finally, Justin, alam mo, yung kooperasyon ng tricycle driver, siya na rin ang nagsabi kung ano ang nangyari kung papaano natagpuan nitong si Kian na itinapon dito hindi kalayuan dun sa kanilang resettlement dyan sa Northville, dito sa Amaya, Talahiban ito. At dito makikita nga natin, Justin, hindi kong pwedeng sabihin na hindi talaga ito pinahirapan dahil yung mukha ng bata, duguan yung mukha at magang-maga yung tiyan. Pero binabanggit ni Ma'am Angela, nanay ni Kian, malambot pa yung bangkay. Binabanggit din itong dalawang suspect na hindi mo paiba-iba ang statement Yun ang hirap dito Kasi pagkaklaro ko paano nyo pinatay. Sinasabi na tinapalan lang daw ng towel pero nung nagduda na sila na baka sumigaw ito saka daw nila hiligpitan. Pero may binabanggit din sila na hinampas daw nila ng matigas na bagay yung bata. So, yung bottom line nito, Justin, tinanong natin, ano yung dahilan bakit mo papatayin yung bata? Gusto daw nilang kunin yung cellphone, ibinenta nila ito ng 2,000 piso para sila umalis, pumunta ng Maynila at mag-artista. Okay. At I have no words, Paolo. Hindi ko alam kung ano rin yung magiging reaction ko kaugnay niyan, At dahil gaya nga ng nabanggit mo at napanood din natin kanina nga yung panayam, Silipin muna natin, mga kabalan, mga karehiyon. Ito nga bahagi po ng panayam ng ating kasamang si Paolo G doon sa dalawang suspect na sila mismo ay umamin na sila nga itong kumitil sa buhay ng bata, na kawawang bata na si Kevin nga, ni Kian rather, na si Kian at itong naging dahilan, sinasabi nga nila nais daw nilang lumuwas patungong Maynila. Narito ang kanilang naging pahayag. Magandang araw Central Luzon, magandang araw Pilipinas. Muli ang inyong lingkod, Paulo G. Santos, nandito sa Compact 3 ng PNP dito sa Barangay Sindalan, Ciudad San Fernando, Pampanga. At habang pong inaabangan ho natin yung spot report, yun hong resulta ng investigasyon ng pulis dito ho sa nangyari hong karumal-dumal na krimen na pagkakasawi ng 4 na taong gulang na batang si Kian Belleza. Atin naman hong makakausap ito hong panig naman nito pong pamilya ng suspect. At sila naman po ay nagpaunlak ng panayam para malaman ho natin yung kanilang panig at papaano nila hinaharap ito hong ganitong kasubukan sa kanilang pamilya. Kami po gusto kong malaman ito hong inyong nararamdaman ngayon at umabot na ho sa kaalaman ng marami ito hong karumal-dumal na krimen na to. Ano ho nangyari? Pwede ho bang ikwento nyo ho sa amin paano ho umabot sa inyo itong impormasyon na yung pong dalawa ninyo pong kamag-anak involved po dito sa karumal-dumal na krimen? Hindi ko namin kasi alam yan, sir. Kasi nasa San Fernando po ako. Nagtatrabaho ako, nagpapataya po ako ng wedding. Yun na po ang trabaho ko para may kabubuhay lang sa mga anak ko. Ngayon po, minsan po, umuwi ako 1 linggo, binibisita ko po sila. Pero ang tatay nila, kasama rin nila pagka-araw, umuwi ng madaling araw. Kasi po, panggabi po siya, nagwawalis lang po ang tatay nila. Ngayon po, naka-hospital po ngayon ang tatay nila. Nasa JBL po. Siyempre po, paano po, tumaas po ng presyon ng mister ko po. Hindi pa po nakalabas. Hindi po anong nangyari. Ito pong kambal po ninyong anak, si Mark at saka pangalan po ng isa?
Kevin po. Si Mark at saka si Kevin. Opo. Nakausap niyo na ho ba sila? Bakit ho nila nagawa itong... Ewan ko po sir, di ko po alam. Pero lagi ko pong pinagsasabihan ng mga anak ko. Gusto nila daw yata, mag-artista daw sila. Mag-artista? Pupunta rin sila sa Maynila, papasok daw ng trabaho. Sabi ko, walang mapapasok ng trabaho. Pandemic ngayon, kako sir. Ngayon, ayaw nila pong makinig sa akin. Hindi ko man nakalain po na ganyan ang gagawin nilang ganyan. Nabigla lang po ako, kanina lang po, sinabi lang sa mga pinsang ko. Ano ang kwento nila ho sa inyo? Paano ho nila pinatay yung bata? Kasi 2 araw po pala ito na nawawala. Doon po sa loob ng 2 araw, hindi ho kayo nauwi doon sa bahay. Hindi po, kasi dumating po ata ko doon, 15, 16. Umuwi po ako, tininan ko lang sila. 16 ho nawawala. Ibig sabihin, nung 16 na nandun, wala po kayo sa bahay. Yung 15 po ata yun, nandun ako, 15. 15. Tapos doon pa ako natulog noon. Tapat na tapat lang ho pala yung bahay ho ninyo at saka ho nitong biktima. Opo, pero hindi ko po akalain na gano'n ang pong mangyayari po. Hindi ko alam po gano'n ang gagawin mga kambal ko, sir. Lagi ko po pinagsasabihan yan. Bago kami umaalis po, sir, hindi kami po nagkulang ng sa mga anak ko, sir. Siyempre po, doon po ang hanap buhay ko. Nagpapataya po ako ng waiting list sa San Fernando. Pangilan ho ba sa magkakapatid ho itong si Kevin at saka si Mark? Ano yan po, sir? Kambal po yan. Huli. Huli po sila. Oo. Pangilan bale? Pang 3, pang 4 yung si Kevin. So sa mga oras ho na ito na itong controversial na kaso na to, ang dami hong hindi ho sukat akalain na magagawa sa isang 4 na taong gulang ho ito. Bilang isang magulang din ho. Opo, sir. Ramdam niyo ho rin kung ano sakit ho na Opo, sir. nararamdaman. Umiyak na ako, sir. Bakit binakasawat? Hindi ko makakalain po ka na gagawin ng mga anak ko. Naitatanong ho nitong ating pong mga netizen na sumusubaybay sa atin kung paano ho nyo pinalaki itong 2 kong kambal. Ito kong kambal. Okay na po yan, sir. Hindi na po ganyan po ano nila nung pinalaki ko po, sir. Hindi ko po alam na kung bakit po nagawa nila yung ganyan. Inamin po ba nila sa inyo, Nay, kung paano ho yung mga serye ho ng pangyayari bago ho nila Hindi po, sir. Wala po. pinatay yung bata? Hindi po, sir. Ano hong plano ho ninyo ngayon, Nay? Dahil ito ho may due process ho dito sa ganitong klase ng kaso. Ano hong inyong plano ho ngayon? Ano hong binabalak nyo ho ngayon? Sir. Sige po, naiintindihan ho namin kayo, Nay. Ito kung dumating ho sa inyo ho na hamon sa buhay, kami rin po ay umaabang kung paano ho itong usad ho nitong hustisya na to. Pero sa initial ho na impormasyon, mga kaibigan, dito ho sa statement na nitong 2 suspect, parang dyan pakita mo lang kung asan tayo ngayon. Dito tayo sa detention cell ng Compact 3. Ayan ho, sina Kevin at saka Mark. Kevin, ano nangyari? Bakit ka pinatay? Bata? Kasi gusto po namin pumunta sa Manila po para samahan ko po mag-boxing si kuya ko. Tapos magtrabaho na po sana kami doon. Kasi nag-apply na po kami dyan sa Sindalan. And sa Maintis po, sa mga fast food, wala po talaga. Dahil sa pandemic po, nagbabawas pa po sila. Wala po talaga kaming mahanap na trabaho.
Tapos, alam po namin masama po ito. Hindi namin po na talaga ginagawa talaga to, first time lang po. Pero wala na po kami kumbaga chance na gawin to. Pinasok po ni Kuya. Kasi po para may pamasahe po. Anong ginamit yung bagay na makamamatay siya? Ano lang po, towel lang po. Tawel. Opo. Sinakal nyo. Hindi naman po. Tinakpan lang po. Bakit pinatay? Bakit mo pinatay? Hindi na cellphone. Ang kinuha nyo. Bakit nyo pinatay? Yun nga sir, maraming nag-advise kung dapat cellphone na lang yung kinuha niya. Pero sumigaw po na baka po kasi mapahiya po kami sa labas pag nalaman po. Kasi pag buhay po siya, maaari po siyang sumumbong noon. Kaya nagawa po namin, baka po sumigaw pa lalo, mas sinano po na lang po namin noon. Kailan nyo pinatay? Nung 16 ho. Wala ba kayong gusto sabihin dito sa pamilya ng biktima? Pinatay nyo. Galit na galit sila sa inyo. Na ano po kasi naawa rin po ako sa mga ginagawa po namin. Sinabi ko rin po sa kanya na huwag niya pong gawin yun, pero pinipilit niya po talaga. Ako po talaga yung... Siya po talaga. Baka na po talaga dito. Kasi kung inaano ko po talaga siya, masasaktan niya rin po. Kasi po sir, gusto po namin sana pumunta sa Manila. Ayaw po kami payagan pumunta. Pinipigilan po kami, kaya po yun, yung tatay ko po nasa hospital po. Tumaas po yung presyon dahil sa amin. Kasi gusto mo namin po kami talo sana pumunta sa Manila po, sa Pasay. Makipagsapalaran po sana sa boxing, tsaka sama niya po ako. Magtatrabaho na rin po, tsaka mag-commercial sana, boardwalk po sana. Tsaka sa journey niya po sa Sarsa. Kasi 2 years na rin po eh. Rest of 5 years. 5 years, rest of year po kasi yan. Nagtitake po sila. Ako po sa The Clash, every year po. Yung pagpatay, hindi option yun para makakuha nyo yung pangarap nyo. Dapat po, meron po kasing support of love sa family ko. Kung yun po, wala naman po kulang sa pag-advise sa amin. Puro, okay naman po yung buhay po namin, araw-araw. Sakto po, dumadaan yung araw. Sa inyo ngayon. Dapat binigay po, sana po yung mga magulang ko, binigyan po kami ng konting konting pera para mapagluwas po kami. Kaya na rin po namin po kasi. Yun, Bukod pa dito sa pagpatay, ano pang kasong kinasakutan nyo dati? Nagnakaw na rin ba kayo dati? Wala. Ito pa lang ang ginawa nyo? Oo po, first time lang ho namin nagawa to. Nung pinatay nyo, binalot nyo daw ng... Ano pinabalot nyo? Yung plastic po, tsaka eco bag po, tsaka yung bag. Yun. Nung tinapon nyo, saan nyo tinapon? Doon sa, di ko po, kasi madilim po yun, di ko po alam yung kabisading daan po doon eh. Madilim po yung doon po, sa Talayban. Pagka umiiyak pa lang yung bata, nakakawa ka na, di ba? Opo. Nung umiiyak ba, hindi kayo naawa? Naawa po. Ba't di na lang cellphone ang kinuha nyo kung pag nanakaw na? Yun nga po, yung sa akin po sana, sabi ko, di bali, pumunta kami sa kanila na kahit itakpan lang yung mukha, kahit i-tsa lang ganun sa bahay nila, sa loob, di naman totally ilalaki lang pintuan, tapos kukunin lang cellphone. Pero hindi man siya mamamatay po, masasaktan lang siya. Kung lang yung cellphone lang, pero yung sa kanya po talaga, sabi niya, kunin natin pati yung bata, pati yung cellphone, sabi niya. Sabi ko, wag mo, sabi ko, maawa ka naman sa kanya. Pag po, inano ko po siya, Sige, opo, kambal mo. opo, alam ko rin po yun ang masama. Talaga may intention na Si Kevin po. Sige, Ako po yung nagpipigil sa kanya na wag niya po kasi alam ko po rin yung ramdam na So ikaw, Mark, inamin mo talaga ikaw lahat ang gumawa niya. Opo, Ako sir. po, di bali, pumunta kami, nagsasalpo siya sa harap sa kanila. Di bali, takpan mo lang yung di bali, tiyam mo lang sa loob ng bahay, ilak mo lang yung pinto. Hindi naman totally mamamatay, masasaktan lang siya. Pero yung cellphone, kukunin mo lang. Pero po siya, kinuha niya po. Parang inagak niya po yung laruan, gano'n. Wala ba kayong gusto sabihin ngayon sa pamilya? Yun nga po eh. Humingi po kami ng tawad sa... Nagtawad po sa mga ginawa ko namin. Pinagsisiyan po namin ito lahat. Alam niyo ba may pabigat na kaparusahan niya ginawa niya? Oo nga po eh.
Yan po ang panig nitong dalawang kambal. Medyo nakapanlalambot lang ho mga kaibigan pagka naririnig ho natin yung katwiran na sa isang material na bagay nagawa ho nilang kitli ng buhay nitong kaawa-awang paslit. 4 years old pa lamang ho si Baby Kian. At narinig ho natin yung kanilang sentimiento na may mga pangarap po ito suspect na to at kumbaga sinisisi pa po kayong mga magulang na kung bakit sila ay naaawat, wala daw silang pera. Ano? Eh, binibigyan naman po, sir. Kaya lang gusto nila, malaki yung hinahangad nila, sir. Eh, siyempre, nagwe-wetting po ako. O yung tatay nila, nagwawalis lang po yun. O, ano po yun, Yung sir? bang pangarap nilang pag-aartista na alam ho ba ninyo yun? Alam namin, sir. Kaya lang, hindi pinipigilan namin. Dahil nga, walang yun naman pera pantusos sa kanila na mag-aartista. Ang laki-laking hinihingi nilang mga yan. Ano ho bang inihingi ho nila? 200,000 yata yung gusto nila, sir. Para saan daw yung 200,000? Ewan ko po sa kanila, sir. Yung po bang anak ninyo, narinig ho ng ating pong mga netizen kung paano mga twiran, yan ho ba hindi naman gumagamit ng illegal na droga? Ay, hindi naman, sir. Hindi po gumagamit po yung mga anak nila, sir. Narinig ho nyo silang mga twiran ano hong gusto nyo sabihin sa kanila? Yan, naririnig ho kayo. Kausapin nyo ho sila narinig ho ninyo kung paano nila sabihin na may mga pagkukulang din ho daw Ano kayo. pagkukulang namin sa inyo, Makmak? Eh, binibigay namin ng gusto nyo. Ay, yung ninangad yung malaki ng pangarap, hindi namin ibigay yun. Alam mo naman yun. Sabi ko, makinig kayo sa akin. Yung sinasabi namin sa inyo, maghintay lang kayo. Alam mo naman ay tatang nyo, nagwawalis lang sa palengke. Oh, eh paano naman kung di mo na ako pupunta sa palengke? Paano naman? Ano kakainin nyo? Nag-aaral po ba yung dalawang yan? Dati sir, nag-aaral sila sa Kalulot. Eh, tumigil po sila dahil nga sa pandemic po. Hindi na po pumasok, pinapapasok po sila, eh ayaw pa nila pumasok. Ang kwento po nung isa, talagang yun lang, isa yung may intention na patayin yung bata. Ay, wala po. Sino ho dito yung nakikita ho ninyong meron talagang ugali na hindi ho kaayaya. Ay, si Jan. Pero hindi ko talaga sir, alam ko mabait naman yung mga anak ko, sir. Hindi ko akalain kung ganyan ang gagawin nila. Dahil bago umaalis yan, pinagsasabihan ko pa yung mga anak ko. Opo, ganyan lang. Saan nila gagamitin yung 200,000 piso? 200,000 pisong hinihingi nila sa inyo? Hindi ko alam kung 100, ganyan po. Pero yun lang ang ano po, sir. Ano ho bang Mag-artista daw sila, sir. artista? Ano ho bang talent nito ang dalawang to? Ewan ko, sir, anong talent nila? Siyempre, wala naman na po ako sa bahay. Nasa palengke po ako. Minsan lang ako umuwi paglingguan. Pero yung tatay nila kasama nila pag-araw. Pagkagabi na naman, umaalis naman po yung tatay nila. Nagtatrabaho po, panggabi talaga. Pero ito ho ba wala naman hong record na baka ho sila nagkukulat sa pagkain o kaya Hindi po, sir. may tama na ho utak. Wala Tama naman po yung pagkain, sir. May pagkain naman po sa bahay namin. Maraming pagkain. Kung pagkain po, meron, sir. Ewan ko po sa kanila kung ba't ganun ang naisipan nila, sir. Pero sila lang ho naiiwan dun sa bahay. Opo, sir, sila lang naiiwan. Kasi kasalungsungan po ngayon, nasa ospital po yung tatay nila. Siyempre po, inaasikaso po naman, nasa San Fernando ko, pinagdadalawang pagkain ng ama nila. Silang dalawa lang naiiwan po sa bahay. Nung ano nga po, 15 lang yata o 14, umuwi po ako. Nung 15. Maraming po salamat na. Yan, naririnig po natin. Sa may natayan na lang, kuya. Ate, condolence, sorry po. Pero hindi ho ganun kadali yun Hindi ho ganun kadali na magpatawad sa ganito hong pangyayari. Opo, alam ko po yun. May na rin po ako. Ayan, mga kaibigan, naririnig ho natin itong magkabilang kampo sa side ng isang magulang na nagpapalaki ng anak na sa pagkakawari ni nanay pinalaki nila ng maayos itong dalawang suspect pero nagugulat din siya mga kaibigan dito sa naging pag-akto ho nitong dalawang suspect na si Kevin at saka si Mark.
Wala ba kayong gusto sabihin sa nanay ninyo? Narinig nyo kung paano yung sakit na dinaramdam nila ngayon dahil dito sa eskandalo na ginawa ninyo. Wala kang gusto yung sabihin sa nanay nyo? Ayun, patawarin niya po kami, ma, kasi yun nga, wala man kayong kulang pagtuturo sa amin, sa pag-advise sa amin. Okay naman talaga kami sa bahay, pero yun, nagulat talaga kayo kung na nakita niyo na lang, tsaka yung pangyayari talaga. Yun, kaya umi po ako ang tawad ngayon. Alam mo ba, sabi ng nanay, nakikita, binabati pa kayo nung pinatay nyo. Eh, malapit pa pala sa inyo yung bata. Malambing pa yung bata. Hindi ka ba nagdalawang isip, papatayin mo yung bata? Wala na po kasi, yung tatay ko po kasi, wala na po kasi magbibigay. Kahit konti lang po sana pamasay kami dalawang kapatid ko. So, kasalanan ba ng tatay mo yun? Hindi po, mag-ipon po sana kami, punta sa makikipagsapalaran po, mag-work po sana kami. Kukumar tsaka boxing, siya po magtatrabaho doon po, kaya na yung taga-disinfect po, kaya na yung taga ano po siya, nag-aulis siya, tsaka nagpupunas, tsaka nag-commercial bulwark po. Gusto po namin ukupan ng kondo. Malapit na po sa journey namin po. Di naman po mataas yung iniipon namin 200,000. Gusto mo rin po namin tulungan po sila sa pangarap po. Sa pangarap po namin, yung buhay po namin, para matulungan po namin. Matulungan namin po sila, ganyan po. Kasi gusto namin po matulungan yung mga magulang po namin. Maging sarili din po namin. Yan po. Ayan, narinig ko natin kung paano humangatwiran. Ito hong isa sa suspect. Baka may diferensya po pala sa utak yan kasi dati po di po ganyan. Ba't ganun? Hindi ho tayo eksperto para sabihin na kung may tama ho, kung may sayad ho sa utak ito hong anak ninyo. Ano? Pero ito hong pagdadaanan ho nilang investigasyon, may due process ho tayong sinusunod dito sa pag-usad nitong kaso ho nila. Pero malino ho, sa naririnig ho natin, kayo pa sinisisi dahil sa mga pagkukulang ho ninyo. Pero sa kahit anuman dahilan, mga kaibigan, yung pagpatay, hindi mo po pwedeng ikatwiran yan. So muli, sabi ho ni Parin Johnny, inaabangan lang ho namin ito hong pagbalangkas ho nitong investigation ng PNP dito sa Sindalan para ho makita ho natin kung ano ho ang posibleng kaharaping kaso ho nitong dalawang magkapatid na si Kevin at saka si Mark. Pero sa initial ho na impormasyon na nababanggit ho sa atin nitong mga kagawad ng pulis, kapag ang isang krimen ay pinagplanuhan, baka posibleng ang asunto ho nito ay murder. So antabayanan ho ninyo ang karagdagan pa pong impormasyon dito ho sa pagkakapaslang dito kay Kian Belyesa, na kung saan mga kaibigan, 2 araw na nawala at doon ho sa ikalawang araw, yung gabi natagpuan, tinapon ho ng magkapatid na kambal. Muli yung lingkod, Paulo G. Santos para sa CLTV 36 News Update. Ayan napanood natin yung naging pahayag nitong dalawang suspect kaugnay nga nitong nangyayaring insidente at yan para lang sa kaalaman ng ating mga manonood kasamang Paulo, maaari mo bang i-describe sa amin kung ano nga ba yung sitwasyon dun sa lugar kung saan nangyari yung krimen at kung saan itinapon itong kawawang biktima at wala bang mga barangay outpost dito? Madilim ba yung lugar at yun nga sabi mo nagawang ipasok naipasok sa kanilang bahay at doon ginawa ang krimen sa pagkakaalam natin halos dikit-dikit din yung mga bahay diyan Alam mo, totoo ka dyan, Justin, habang ang kapanayam natin itong si Aling Angela, lahat nitong mga komento ng netizen, bakit hindi nyo natunugan kung sakaling sumisigaw yung bata? Tapat lang ng bahay ninyo at dikit-dikit, papaanong hindi nyo siniyasat? Alam mo, laman na rin daw ng damdamin nitong pamilya ni Kian na andun lang sa mga paligid ng kanilang bahay, itong si Kian. Pero naglalaro din sa isip nila kung bubuksan nila yung kada bahay dun sa resettlement, kung nasaan yung bahay nila,
baka makompromiso naman yung privacy ng kapitbahay. Paolo G, maitanong ko lang, nabanggit mo nga na magkatapat lang sila ng bahay. So magkakamag-anak yan. Alam naman natin sa isang komunidad, lalo na dito sa atin sa Pilipinas o dito sa probinsya, talagang yung mga magkakapit-bahay, parang magkakaanak na rin yan, maglapit-lapit sila at close sila sa isa't isa, naitanong mo ba kay Aling Angela kung ano yung pagkakakilala niya dito sa dalawang suspect at minsan ba sumagi sa isip niya na gagawa ng ganitong kalokohan karumal-dumal na krimen itong mga kanyang kapitbahay, no? Tahimik daw itong dalawang magkapatid na to, Justin, at ampunan din niya sa mga nakalipas na araw involved ito sa pangyayari na nakawan dun sa kanilang lugar. At may record pa nga raw, sabi sa barangay, na nagnakaw ito ng mountain bike. Pero dun sa ugali naman nung dalawa, bagamat tahimik, pero ang hindi niya sukat akalain, Justin, na kung bakit gagawan ng ganong klaseng krimen itong kanilang kapitbahay. Dahil alam mo, Justin, ang isa pa sa narinig kong kwento ni Aling Angela, yung batang si Kian, sabi, pagkagising sa umaga, yan, pinapansin pa yung dalawang magkapatid. Hi, Kuya Mark. Hi, Kevin. Kumusta po kayo? Magandang umaga. Good morning. Nababati pa daw ng ganun Kaya, hindi niya talaga malaman, kung bakit dun sa maliit na bagay, papatayin pa itong kanyang anak. So, lahat, pati dun sa community, Justin, hindi rin alam kung anong pumasok dito sa dalawang magkapatid, kambal, para kung nanakawan lang sana. Pero umabot pa dun sa kanilang pagpaplano na iligpit ito. Pero sa pangangatwiran nila, narinig naman natin, Justin, na ayaw daw nilang mapahiya. Kaya ang naging option nila, iligpit na lang yung bata. Oo. Paolo, alam ko naitanong natin to, pero para sa mga manonood, kasi may mga lumalabas, mga addict daw, of course, we don't want to assume at mismo magulang nila, magulang nung dalawang suspect, nung kambal, ang nagsabing hindi sila sangkot sa illegal na droga, o doon sa paggamit ng kung ano mga pinagbabawal na gamot, Pero nakita naman ho natin kung again, sabi ko nga hindi ayaw nating mag-assume, pero yung nung na-interview yung mga bata, ito kakasabi mo pa lang, Paolo, meron pa lang mga record ito na sinasabi mo nga na may history sila ng kalokohan diyan sa barangay, pero gaya nga nang nabanggit dun sa mga netizens po na nagsasabing mga adik o wala pa hong ganong impormasyon na nakakalap ang CLTV News hanggang sa kasalukuyan at gaya nga nang nabanggit ho natin hindi natin gustong kumbaga pangunahan itong investigasyon na ginagawa naman ng ating mga kaibigan sa kapulisan. Paulo, isa din dun sa mga nakita natin, of course, alam natin maraming galit dahil yung simpatya at sino nga naman ang hindi magagalit dahil sa karumal-dumal na ginawa nitong dalawang magkapatid na ito sa isang batang paslit, ika nga, maraming nananawagan at muling umiingay nga ngayon itong usapin ng death penalty dahil sa social media lang makikita ho natin gusto ipabitay yung mga kababayan natin, Paulo. Nagulat din ako, Justin, sa mga reaksyon ng ating mga kababayan dahil ito na yung mukha ng kultura, Justin, na naitatanim dito sa kaisipan ng marami na hindi nagagawang pigilan ng kanilang sarili at nakakapagbigay pa ng pananalita, Justin, ng senaryo na manlaban ka para at least mamatay ka na lang. Ganun pa na naririnig natin dito. At doon din sa punto mo, Justin, na adik ba yung mga yan? Sa paliwanag nga ng magulang, pinalaki nila ng maayos yan. Pero dito sa pangangatwiran nitong kambal, meron din tayong nakikitang komento, gayon na rin pati yung magulang, pati ako tinatanong, mukhang may sayad data itong anak ko, di kaya? Sabi ko naman, Justin, sino ba naman tayo para sabihin na may tama itong dalawang suspect, Pero sa anumang dahilan, Justin, ang karahasan, hindi gawa talaga yan ng matino, di ba? At sa krimen na nangyayari, ang pinapaliwanag nga ng PNP, basta may pagkakataon at pagkapubasok sa iyo, yung pagkakataon na gawin mo yung isang krimen,
mangyayari at mangyayari yan. Pero dito sa nakita nating senaryo, Justin, alam mo, pansin ko nga rin, tama ka, yung reaksyon ng ating mga kababayan talagang kakaiba rin. Parang yung mga napapanood nila sa pelikula, bakit pa daw hindi mangyari? Hindi lang pala pelikula, Justin, nangyayari na sa totoong buhay. Ganun na yung mga itinutulak nitong mga netizen na galit dito sa magkapatid. Gusto ko lang din banggitin siguro yung minsan nang nasabi ng Commission on Human Rights doon sa ating naging panayam sa kanila na yung isang krimen ay hindi mawawasto ng isa pang krimen, at yung justice system, of course, dapat reformative, kaysa doon sa punitive, ika nga. Pero gaya nga ng nasabi mo, hindi natin maiiwasan dahil madaling sabihin yun kung hindi ikaw yung kaanak ng biktima, ika nga nila, pero gayon pa man, tayo po dito sa CLTV hangad namin ang resolusyon at hustisya para dito sa kasong ito at mapanagot ang dapat managot at naaayon po dapat sa batas, yung tinatawag nating rule of law. Maraming salamat, Paulo G. Santos, sa iyong update. Mag-iingat ka palagi. Mga karehiyon, mga kabalen, sa puntong ito, makakapanayam ho natin si Ginoong Paulo Vellesa, ang tsuhin ng biktimang pinatay nga nitong dalawang kambal, yung magkapatid dito sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Sir Paulo, bago po ang lahat, kami ho dito sa CLTV ay nakikiramay at nagdarasal para ho sa inyong yumaong mahal sa buhay at naway makamit po ninyo ang hustisya. Sir, ano ho yung naging plano ho ng pamilya ngayon, ng pamilya Vellesa, para matiyak nga itong pagkakamit ng hustisya dito sa nangyaring karumal-dumal na krimen ngayon? Yes po, unang-una po sa lahat po talaga kaming pamilya. Nalungkot sa nangyari kasi wala pang yung bata, 4 na taon lang. Pinatay yung pamangkin ko at ng kapatid ko. So, ang magiging plano siguro namin, kailangan pagbayaran yung ginawa sa kanya. May bigyan tamang hustisya para sa bata. Sir, pwede niyo ho bang ikwento sa amin kung paano itong si Kian bilang isang pamangkin, kumusta ho yung relasyon ninyong dalawa? Yung pamangkin ko po yun, mabait na bata yun. Mabait siya, talagang sobrang bibo ang batang yun. Malapit sa akin yung bira kayo magkita nun. Kasi ako, sa Cavite kasi ako nakatira. Bali actually, kagabi lang ako lumuwas. Nung nalaman ko na nakita na yung bata, lumuwas agad, pumunta agad ako ng Pampanga. So yun, naabutan ko sila halos kagabi sa police station. Napakabait ng batang yun. Halos kasing edad lang ng mga anak ko. Halos kasabay na ng mga anak ko yung batang yun. Saka, yung kapatid kong babae, trauma pa yun. Yung namatay na anak niya ngayon, yung pinatay na anak. Pangatlong anak niyang namatay na yan. Kasi may 2 anak yung kapatid kong namatay dahil nagkasakit. Tapos itong pangatlong namatay na to, kiniti lang ng basta-bastang kinuha ang buhay. Kaya sobrang nararamdaman ng kapatid ko. Yung trauma niyan, 3 anak na ang nawala sa kanya. 3 anak na. Sir, Hindi namin, walang kapatawaran yung ginawa ng dalawang yun. Sobra. Sir Paulo, matanong ko lang, kayo ho ba ay nagagawi doon sa bahay ng inyong kapatid at minsan nyo nang na-meet or nakita ng personal itong 2 suspect bilang magkatapatan lang yung kanilang mga tinitirahan? Hindi pa po. Hindi ko po sila actually na-meet pa. Kasi yung last time na pumunta ako sa kanila, yung binyag ni Kian, binyag ng bata, parang last year to 2019 yung bininyagan siya. Andun kami, kompleto kami, mga kapatid ko, mga anak ko. Kasama ka anak ko yun.
Pero pagkakalam ko, lumipat na silang bahay. Mm-mm. Kaya di ako pamilyar doon sa dalawang yun, sa dalawang suspect na pumatay sa pamangkin ko. Opo. So, Sir, kumusta hindi ko ho? sila kilala. Sir, alam naman natin mahirap po itong pinagdaraanan, ano? Pero ano ho yung sitwasyon? Kumusta ho si Aling Angela ngayon, ano, yung inyong kapatid? At paano niya ho dinadala? Alam naman natin napakabigat ho nitong pangyayaring ito. Nabanggit niyo nga pangatlo na ho pala yan, ano? Na sa mga anak niya ang nasawi. Nasaan ho siya ngayon? Ano ho yung kanyang kondisyon ngayon? Actually po, pinauwi na po muna namin sa bahay kasi yung dalawang suspect ay nailipat na ata. So, before ako lumalis ng station, na-impress na yung dalawa, nalipat na ibang, sabi, pagkakalam mo sa main station na, doon na dinala. So, yung kapatid ko naman, trauma pa rin siya. Pag bigla na lang iyak yun, naalala niya, yung anak niya. Sabi ko, lakasan niya ng loob. Hindi naman natin ginusto mangyari ito eh. Lalo talagang hindi talaga dapat. So, una, yung may trauma pa yan eh. May trauma pa yung kapatid ko sa mga anak niya. Pero may dalawang bata na wala. Yun, yung huli ito, pinatay. Mas masaklap niya, pinatay. Naawa sila. Opo. Sir, kayo ho ba nakaharap ninyo yung pamilya o yung... Ngayon kung hindi pa okay ang kapatid ko. Dito. Opo. Dasal ho namin ang kanyang pagiging maayos sa darating na panahon. Opo. Sir, may tanong ko lang ho, kayo ho ba nakaharap ninyo itong magulang ng mga suspect? At ano ho yung sinabi nila sa inyo o yung mga suspect mismo nakaharap ninyo? Ano ho yung sinabi sa inyo? Yung magulang po nung suspect ng dalawa yun, hindi ko talaga sila kinausap. Nakita ko lang kinausap niya yung kapatid ko na narinig ko na parang humingi ng tawad yung isang kapatid na babae ng dalawang suspect, yung babae. Nakita ko parang lumuhod pa sa harap ng kapatid ko. Hindi ko na pinansin. Yung sa suspect naman ng dalawang, yung suspect naman ng dalawa, hindi ko talaga kaya lapitan. Di ko kaya, ayoko makita ng ganung tao na walang kwenta. Di ko kaya silang lapitan. Kahit yung kasama ko kanina, yung kasama ko, pinapalapit ako, kausapin namin yung pumatay. Sabi ko lang, ayoko, di ko kaya kausapin yan. Baka hindi lang Sir, din pag nalapitan ko yun. Opo, nauunawaan namin sir yung inyong nararamdaman, panawagan na lang ho siguro sa ating mga kinauukulan upang sa gayon talagang matiyak na magiging maayos itong takbo ng kasong ito at alam naman ho natin malungkot mang aminin pero ayun na nga nangyari ho yung nangyari, the least that you can do or we can do lahat dito is manawagan ho ng hustisya at kaisa niyo ho yung CLTV para sa paghahangad ng hustisya at sa kapayapaan ng kaluluwa ho ng yumaong si Kian. Mensahe po siguro dun sa dalawang suspect at panawagan sa kinauukulan kung para matulungan ho kayo. Yun lang po. Yun lang ang panawagan namin sa may hawak ng kaso. Sana mapabilis to. Mapabilis, masampahan agad ng kaso to. Matibay naman ang ebidensya. Meron tayong witness. Meron naman tayong mga witness na handang tumulong sa amin. So yun lang po. Yun lang, mabigyan ng hustisya. Opo. Sir, maitanong ko lang sa dalawa. Opo. Sige, go ahead, sir. Sige po. Opo. Sir, maitanong ko lang yung hubang mga pangangailangan, halimbawa mga gastusin sa burol, ganyan, naisaayos na huba at kung sakali kasi yung mga kababayan ho natin talagang overflowing, ika nga, itong kanilang nararamdaman at may mga nais talagang tumulong. Kung sakali ho, baka saan ho nila kayo maaring maabot para makapagbigay naman sila ng kanilang nais maibigay sa inyo.
At kung ano ho yung mga kakulangan pa para at least sa ganun man lang iparamdam po ng ating mga kababayan yung kanilang suporta sa inyong pamilya. Bale, yun lang. Regarding po sa burol, yung pong gastusin po sa burol, hindi pa namin maisip yun ngayon. Ang ano lang po namin ay itong maisaayos ang lahat. Yung autopsy, kung lumabas na, I think sabi ng police, makukuha naman within today yung autopsy. Para yung bata kasi nasa punarya pa eh. Hindi pa maidala sa bahay dahil kailangan pa yung i-autopsy yung bata. So, ayun nga. Yung regarding sa gastusin yan, nag-usap nga kami ng kapatid ko sa yung asawa. Ang sabi ko nga, kung pwede, gastusin kung sino nakadanyos sa kanila, sa pamilya namin. Pero hindi pa namin iniisip yan kasi inuuna namin yung maisayos muna yung bata. Opo. Then sa lahat naman pong tumulong, meron na pong may isang tao naman pong nag-post na kaibigan ng isang kaibigan ko. Nagbigay naman ng mga tulong na ngayon po yun na po. Okay. Opo, sir, maraming Wala pa ako. Opo, kami po ay sir nakikiramay sa inyong pamilya at maraming salamat po sa pagpapaunlak nitong eksklusibong panayam na ito sa kabila ho ng inyong sitwasyon ngayon. At asahan ho ninyo na kasama ninyo ang CLTV 36 sa paghahanap po ng hustisya para sa inyong kaanak. Mag-ingat po kayo, Sir Paulo, at maraming salamat po. Abangan sa pagbabalik ng CLTV News. COVID-19 vaccine simulation para sa healthcare workers isinagawa sa JBL Hospital. IATF, sinabing 70 milyong Pilipino ang target mabakunahan hanggang Desyembre. At dating Angeles City Mayor at ngayon Chairman ng CDC na si Edgardo Pamintuan, inaming may nag-uudyok sa kanyang tumakbo bilang alkalde sa lungsod ng Angeles. Yan at marami pang balita sa aming pagbabalik. At nagbabalik po ang CLTV News. Balitang COVID-19 naman tayo. Nagsimula na sa kanilang COVID-19 vaccine simulation ang Jose Bilingad Memorial General Hospital sa City of San Fernando, Pampanga. Magtatalaga ng 4 na vaccination post sa ospital na kayang mag-accommodate ng 400 na katao kada araw. Si Reniel Pawid po ang may detalye ng balitang yan. Bilang paghahanda sa rollout ng bakuna kontra COVID-19, nagkasa ng vaccine simulation ng Department of Health at Jose Bilingad Memorial General Hospital sa siyudad San Fernando, Pampanga. Ayon sa Public Health Unit ng ospital, ngayong unang quarter ng taon sisimula ng vaccination rollout. Kabilang sa dry run ang pagtanggap ng bakuna, tamang handling, transportasyon at cold chain management. Maging ang counseling, screening, vaccination at post-vaccination monitoring, plansyado na rin daw. Mayroong 4 na designated vaccination post sa JBL. Bawat vaccination area ay kayang magbakuna ng 100 katao kada araw. Una naman nang nabanggit ng City of San Fernando Health Office na sa JBL din nila ilalagak ang unang batch ng Pfizer vaccines na nangangailangan ng ultra-low temperature. Pfizer ang unang darating sa atin. Ang sabi sa amin sa meeting kahapon, bibigyan nila yung ultra-low freezer ang JBL. So mukhang pagka nabigyan tayo ng Pfizer, JBL natin kukunin yung stocks natin. Bukod sa JBL, all set na rin daw ang Bataan General Hospital and Medical Center oras na dumating ang bakuna sa lalawigan. Sa kanilang isinagawang vaccine simulation na aabutin ng 23 minutes ang buong proseso ng pagbabakuna sa kada individual. Ito'y simula pagdating sa vaccination area hanggang matapos ang pag-administer ng COVID-19 vaccine. Samantala, ang lalawigan ng Zambales sinabing malaki ang posibilidad na sa huling quarter ng taon o first quarter ng 2022 pa magro-roll out ang pagbabakuna kontra COVID. Reniel Pawid, CLTV News. At sa kaugnay na balita, inaasahang aabot sa 70 milyong Pilipino ang makatatanggap ng bakuna kontra COVID-19 bago matapos ang taon. Kung magiging sapat ang global supply ng bakuna, target ng gobyerno na umabot sa 80 million ang mabakunahang Pilipino upang makamit ang tinatawag na herd immunity.
Magbabalik po si Rainiel Pawid. Nasa 50 milyon hanggang 70 milyong Pilipino ang target na mabigyan ng COVID-19 vaccine hanggang Disyembre ayon kay Vaccine Star Carlito Galvez. Kung magiging sapat ang supply, hangad ng gobyerno na makapagbakuna ng 70 milyon hanggang 80 milyong Pinoy para makamit ang herd immunity. Aabot sa 10 million doses ng bakuna kontra COVID sa ilalim ng COVAX facility ang inaasang darating sa Pilipinas hanggang Marso. Kasama raw rito ang 117,000 doses ng Pfizer vaccine na inaasang dadating ngayong ikatlong linggo ng Pebrero. Tiniyak naman ni Galvez na aayusin din ang data integration sa pagitan ng mga local government unit at private sector para hindi madoble ang distribusyon ng COVID-19 vaccines. Kaugnay nito, tiniyak naman ng Department of Health na walang bibilhing bakuna ang gobyerno na banta sa kalusugan ng publiko. Dahil ito sa patuloy na pagdududa ng ilan hanggat hindi nila na ipapaliwanag ng maigi kung paano ginawa ang COVID-19 vaccine at epekto nito sa tao. Magiging mabusisi rin ang kagawaran ng kalusugan sa profiling at screening process ng lahat ng nakalistang vaccinees. Samantala dito sa gitnang Luzon ng Pampanga at Bataan pa lamang ang may tiyak na nakuhang bakuna. Moderna vaccines ang sa Bataan habang AstraZeneca ang sa Pampanga. Nakahanda naman na sa Plaridel, Bulacan ang isang cold storage facility para sa mga paparating na COVID-19 vaccines ngayong buwan. 352,000 doses ng bakuna ang kayang ilagay sa naturang cold storage facility. Kayang i-accommodate sa pasilidad ang AstraZeneca, Moderna at Sinovac vaccines na may required temperature na 2 degrees to 8 degrees Celsius. Rainiel Pawid, CLTV News. Susunod, dating Angeles City Mayor at CDC Chairman Edgardo Pamintuan, inaming may nag-udyok sa kanyang tumakbo bilang alkalde ng Siyudad Angeles. Yan at marami pang iba sa aming pagbabalik. Nagbabalik po ang CLTV News, mga kabalen, mga karehiyon. At sa susunod na taon, kung matutuloy ho ang mga dapat matuloy, magkakaroon tayo ng eleksyon. Ano? At itong balitang eleksyon o balitang politika tayo, inamin ni CDC Chairman Edgardo Pamintuan na maraming nag-uudyok sa kanya na tumakbong muli bilang alkalde sa lungsod po ng Angeles sa darating na 2022 election. Ayon sa opisyal na Clark Development Corporation, hindi umano siya makapagsalita ng patapos kung hindi na ito tatakbo pang muli. Dahil maging anya ang kanyang pagkakatalaga sa CDC, ay hindi rin ito sukat akalain na bigyan pa rin siya ng pagkakataong magkapwesto ng Pangulo. Narito po ang detalye ng balitang yan. May nagtutulak umano na magbalik sa pwesto bilang alkalde sa Angeles City. Ang ngayoy bagong talaga na chairperson ng Clark Development Corporation o CDC na si Atty. Edgardo Pamintuan. Ito ang kinumpirma niya sa CLTV News Team nitong February 17 kasabay ng unang pagganap ng tungkulin niya bilang CDC Chair kaharap ang mga stakeholders ng Angeles City. Wala akong plano talagang tatakbo. Alam ng ating mga kababayan yan. Pero pinipilit pa rin. Kikita mo, wala man akong ginagawa. Pinag-uusapan ako. Bakit daw How about the Angeles people? Bakit ako wala na bang ibang pwedeng mag-mayor dyan except Ed Pamintuan? Siguro marami pa naman siguro. So let's leave it at that. Ano? Okay? Ayaw namang magsalita ng patapos ni Pamintuan kung kanyang tatanggapin muli ang hamon bilang alkalde o tatanggihan ito. Anya, kung tutuusin daw ay nasa retirement age na ito at ayaw na sanang pumasok sa anumang posisyon sa gobyerno. Ngunit dahil sa pangungumbinsi ng Pangulong Rodrigo Duterte na pamunuan ng economic zone na sadyang malapit sa kanyang mahal na syudad, ang kasiglahan nitong maglingkod muling bumalik. Actually, wala akong iniisip na mag-chairman o mag-mayor ulit. Basta ako, ang ginagawa ko, nasa retirement na ako. And then the president just plucked me out from retirement. Nilagay ako rito. Pero nagpipilit pa rin yung mga tao na balik ako. Sabi ko, time out. Sinabi ni Pamintuan na bukas siya sa posibleng mangyari sa susunod na panahon, lalo't kung ang usapin ay ang pagbangon ng mga Angelenyo sa krisis na dulot ng pandemya. Hindi umano bago ito sa karakter niya na handang tumulong at manguna para sa pagbangon ng mga stakeholders ng syudad. Punto ni Pamintuan ang kanyang hakbang ay makikita sa mga inisyatibo niya sa CDC na ibalik ang kumpiyansa ng mga mamumuhunan o investor sa Freeport Zone, gayon na rin sa minamahal na lungsod.
As the chairman of the board, I will see to it that all their issues concerned regarding their investments here na mapuputol, pagbibigyan naman siguro ako ng management na hindi natin kasalanan at hindi nila kasalanan ang nangyaring ito. We will both shoulder the problem, the clerk, the corporation, and their investors. Sa nalalapit na 2022 election, kabilang si Pamintuan sa matunog sa mga Angileño na magbabalik sa pagkaalkalde. Tinapos niya ang kanyang termino bilang mayor noong 2010 hanggang 2019. Bit-bit ang titulo na Top World Mayor noong 2012. Naging presidente ng League of Cities of the Philippines, representante ng national government sa naudlot na peace process sa CPP-NDF at kumatawan din bilang RDC chair ng Regional Development Council sa Central Luzon. Ang local party na Abe Kapampangan ni Pamintuan ay naging kontrobersyal dahil sa paghihiwalay nila ng kanyang kaibigan na si Alex Caugiran na tumakbong mayor na hindi sinuportahan ng kanyang partido. Dahil sa pagkakahati ng boto, dito naungusan ng incumbent mayor na si Pogi Lasati ng batang opisyal na mula sa buena pamilya ng mga Nepomuceno sa syudad ng Angeles na si Vice Mayor Brian Nepomuceno. Paulo G. Santos, CLTV News. At sa iba pang mga balita, ngayong LGBTQIA+ month, prioridad ng Lingap Balen LGBT community ang makatulong sa mga COVID-19 frontliners. Nag-ikot sa buong Pampanga ang grupo para magpamahagi ng pagkain, alcohol at gamot. Nagsagawa rin sila ng livelihood training program para sa mga nawalan ng trabaho. Silipin po natin ang kanilang kwento sa ulat ni Rainiel Pawid. Tinaguri ang LGBT month ang Pebrero. Ito ang buwan kung saan patuloy na inilalaban ng mga kapatid nating lesbian, gay, bisexual and transgender ang inclusivity o pagtanggap ng lipunan. Pero ngayong pandemya, ang ilan sa LGBT community tulad ng Lingap Balen Porac mas piniling tumulong lalo na sa mga frontliner. Naghanda sila ng pagkain para sa ilang pulis, hospital personnel at mga nawalan ng trabaho. Bukod sa feeding program, may livelihood training din sila para sa mga nais kumita ng pera ngayong pandemya. Libreng gupit sa mga batang paslit. Tapos nag-conduct po kami ng free training by Mama Ricky Reyes sa mga young professional na nag-aspire na magkaroon ng kanya-kanyang sariling salon. Ayon kay LGBTQ Lingap Balen founder Leira Buwan, simula 2004 ay sinusulong na nila ang ligtas na komunidad para sa mga miyembro ng LGBT, isang discrimination-free environment. At bilang bahagi ng komunidad, nais din daw nilang magbigay liwanag sa mga kababayan nating nangangailangan. Binigyan namin ng pag-asa ng kahit paanong panahon ang mga taong nangangailangan ng tulong, pagkain, the alcohol, the medicine, the LGBT room around Pampanga to give this particular services. Samantala, umaasa naman ang LGBT community na maipapasa pa rin sa Senado ang Sexual Orientation and Gender Identity Expression o SOGI Equality Bill na mas magpapatibay sa kanilang proteksyon at karapatang pantao. Rainiel Pawid, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News ngayong araw. Para sa karagdagang detalye, maaari niyo pong i-like and follow ang aming mga social media pages sa Facebook po at CLTV36 Official and at CLTV36 News. At sa Instagram po at CLTV36 Official. Para naman po sa mga nais balikan itong mga paborito nyong programa ng CLTV36, maaari nyo pong bisitahin ang aming YouTube account at CLTV36 Official at syempre yung aming website www.cltv.tv. Sa ngalan po ng buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Justin Dizon at ito ang CLTV News. Magandang gabi po.